Ang sasabihin ko lang po, ginawa mo talaga yung best mo. Ginawa mo yung best mo, pero may nasira kang pamilya. Yan ang dapat mong tandaan, Jenilyn. Kasi yung mga anak ko, sila ang nagsasacrifice ngayon ng mga ginawa ninyo. Umpisa na natin mga ka-aksyon ng ating tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Nikki Guanzon at ang inireklamo niya ang kanyang mister nang magkaroon siya ng pagkakataong mahawakan ang cellphone ni mister. Malalaswang letrato kasama ang kabit nito ang bumugad sa kanya. Mrs., kailan pa kayo kinutuban na merong ibang babae itong si mister mo? Kinutuban po talaga ako nung April 23. Makiinuman po siya doon sa Barangay Buluwang. Doon po siya nagkaroon ng pakikipag-ano dyan sa babae niya yan, na si Jenilyn nga po. Tapos nung maanohan ko naman po siya nung April 24 na gabihan po, may nag-ano po sa akin na pamangkin niya na nagsabi sa akin na si tito niya daw may kasamang babae doon sa Kubo. Alas 2 ng madaling umaga, pinuntahan po namin doon sa Kubo at doon nga po yung dalawa nakatulog sa Kubo. Dati po wala po akong mga kutob-kutob sa asawa ko kasi alam ko naman po yung Facebook niya, alam ko naman po yung cellphone niya. Pero sa ngayon po, yung cellphone niya po na binili ko po talaga yun sa amin na ginagamit niya, ibinalik niya po sa akin ng asawa ko. Pero meron po siyang ibang cellphone na galing nga po dyan sa babae na yan. Yung asawa ko po, lasing na lasing. Tapos yung babae naman po, nakahiga doon sa may paanang asawa ko. Grabe po talaga yung nung reaction ko kasi yung asawa ko hindi naman po nakabuhat agad kasi napagsuntok ko na po talaga yun si Jenilyn. Napagsabunutan ko na po siya dahil sa kagalitan ko po sa kanya. Kasal ba kayo nito ni mister? Kasal po kami niyan. 2 beses po kaming kinasal ng asawa ko. 15 years na po kaming nagsasama. Okay. Ngayon lang ba ito ginawa ni mister na nagkaroon siya ng ibang babae? Opo. For na malaman mong itong cellphone na galing pala kay Jenilyn, ay nahuli mo na sila dun sa sinasabing Kubo. Opo. Tapos nagkaroon ka ng tsansa na mahawakan at magamit itong cellphone ng asawa mo. Kasi po, nalasing po yung asawa ko. Tapos nung tumabi siya sa amin sa pagtulog, nakita ko po na pinipindot niya yung pin. Kaya nakita ko na po yung pin ng cellphone. Kaya nabuksan ko po matibay yun. Ka, bitibay ka. Opo. Nung nabuksan mo itong cellphone ni mister, ano yung mga nakita mo? Madaming conversation po nila. Tapos yung picture nga po na pinagsisend nung babae sa kanya. Okay. Kasi ito naman pong asawa ko nagsasabi na, ay ito palang babae nagsabi na, maliligo muna ako mahal. Tapos ito naman ang asawa ko, sabi ng asawa ko, mahal mag-send ka nga ng picture pagkatapos mo maligo. Ano yung picture na sined nitong babae kay mister mo? Yung nakahubot-hubad po yung babae. Nakita ko din po yun sa messenger nung asawa ko na sinad nung babae nga po. Pati nga po dun sa gallery nung asawa ko, dun sa cellphone na ginagamit niya, nandun din po yun. Tapos ito nga pong Jenilyn, pinagchat-chat pa nga po ako niyan, pinagtitext ako dati, pero mga block na po kami ngayon. Pinagchat-chat ako niya na, sige na, buksan mo yung asawa mo kasi nandyan na. Pero anong oras po yun? Alas 3 ng umaga. Tinanong ko mismo yung asawa ko, sabi ko, saan ka galing? Tapos nun, hindi naman po siya umimik. Sabi ko nga po, ano yung pagkukulang ko na bilang asawa mo na nakuha mo dyan sa babae na yan? Wala po akong pagkukulang kasi ginawa ko naman ang lahat. Sa totoo lang po talaga. Ang sakit na sa pakiramdam na nandyan siya sa bahay namin. Pero iba naman yung kinakausap niya. Laging nasa cellphone lang. Tapos yung mga anak ko pa, mas lalong na hihirapan din. Kahit pinapakita ko sa mga anak ko na malakas ako bilang isang ina. Pero, ang sakit sa pakiramdam na ganyan ang ginagawa sa akin ng asawa ko. So, mister, ano itong ginawa mo kay misis? Kilala mo ba itong inirereklamo niyang si Jenilyn Casalo? Ang babae sa mga malalaswang letratong nakita ni misis sa iyong cellphone. Matagal na po yan, nareklamo na yan niya. Matagal nang wala po kami yan. Siya lang nagpahaba, iniwasan ko na yan. Palaging galit yan pag umuwi po ako dun sa bahay. Hindi ko na yan iniintindi po. Matagal na po yan, na-picture na yan. Siya lang talaga nagpahaba yan. Pag uuwi ko ng bahay, palagi akong yan inaaway. Hindi na nga ako kumikibo. Matagal na po yan eh. Hindi ko na nga po yan iniintindi. Ako nga nananahimik na lang dito sa bahay. Reklamo yung misis ko. So, nung nalaman or nahuli ka ni misis na meron kang ganito, karelasyon na iba, iniwalayan mo agad ba itong si Jenilyn? Oo nga, wala na po kami yan kontak. Bakit mo nagawa, sir, na maghanap pa ng iba na
si Mrs. talagang mahal na mahal ka pero nagawa mo pa rin na maghanap ng iba. Naghiwalay kasi po kami niyan eh. Saan mo nakilala itong si Jeneline? Sa Sayawan po, Alapit Barangay. Pero alam niya na may asawa ka, sir? Hindi po alam niyan, hiwalay na po kami. Bakit mo nagawa, sir, na maghanapan ng iba? Nakakamiss kasi po sir. Nakakamiss si Mrs. Nakakamiss si Mrs. kaya naghanap ng ibang Mrs. Namimiss mo si Mrs. pero naghanap ka ng iba? Ayaw na kasi sa akin yan eh. Iyang palusot mo na yan, sir. Papasaya, nasasabihin mo kay Mrs. na namimiss mo siya, kaya ka naghanap ng iba. Palagi kasi siyang nagsasalita eh. Palagi niya akong pinapahiya. Gusto mo pa bang maayos itong relasyon mo dito sa asawa mo? Gusto ko pang maayos ang pamilya namin. Siya po kung anong gusto niya. Ako po gusto kong maayos ang pamilya namin, pero yung ginawa nila sa akin ni Jeneline, yun ang pinakang ano ko po dito. Magkatotoo lang naman ang gusto kong mangyari dito. Dahil sa reklamo ni Mrs., haharap din ngayong hapon si Jeneline Casalo. Ayan. So, yan si Jeneline, papasukin natin. Ano ang tunay na relasyon mo dito kay Marvin, yung asawa ni Nikki? Ang totoo po talaga, nagpakilala kasi sa akin, walang asawa. Ako naman po talaga, walang asawa. Hindi ko naman akalain, mag-asawa, may asawa pala siya, may kinakasama pala siya. Okay. Kasal pala siya. Tagal na po kahit po nung sinaktan niya po ako nung nahuli kami, sabi niya, hindi na sila nagsasama niya, niwalay na sila kasi daw, ito daw asawa niya po, nandun na sa may mga magulang nito. Kasi ayaw na daw nito asawa niyang makisama sa kanya. Hindi po talaga kami naghiwalay ng asawa ko. Kasi nandyan po ang biyenan ko. Siya ang magpapatunay sa amin kung talagang naghiwalay kami. Po, sinalo talaga niya, ma'am, kasi sabi niya sa akin, hindi ko daw kayang gawin ang kumain ng asawa ko, ang mag-eroplano ako. Hindi ko daw kaya. Mahina daw ako. Itong pagmumukha akong to, damulag, yan ang sinasabi niya sa akin. Ang sasabihin ko lang po, ginawa mo talaga yung best mo. Ginawa mo yung best mo, pero may nasira kang pamilya. Yan ang dapat mong tandaan, Jeneline. Kasi yung mga anak ko, sila ang nagsasacrifice ngayon ng mga ginawa ninyo. Ilabas niya po yung katibay na sinasabi ko po yan. Yun din po yung sumo niya sa akin doon po sa may buga. Okay. May Facebook account daw po akong ginawa na binabastos ko. Ako po, maninindigan po talaga akong, hindi ako nagchat-chat yung kung nakailan kami, sinasabi ko siyang hindi niya kayang gawin yung kaya kong gawin. Kasi po, yung Facebook account po na yun, na chat ng chat po, hindi po talaga ako yun. Maninindigan po ako, hindi po sa akin O, yun. sino pala yun? Meron po yan sa akin, sir, na pinag-anong Jeneline na account, tapos may GC pa po, na pinag-add niya po yung mga pinsan ng asawa ko. Na So naninindigan ka na kasinungalingan lahat ng sinasabi niya dahil yung account na yon na nag-chat sa'yo ay real account niya. Opo, sa kanya yun. Nagpakilala ka kay Jeneline na wala kang asawa dahil sabi mo naghiwalay kayo ni Mrs. Pero binabanggit ni Mrs. ni minsan ay hindi daw kayo naghiwalay. Naghiwalay kami niya, nagpirmahan po kami sa barangay niya. Si Jeneline, lahat ng galit ni Nikki ay binubuhos dito kay Jeneline. Pero kayo pala yung talagang sinungaling. Police Major, si Mrs. ay meron pong mga hawak na mga letrato ng hubot-hubad po nitong inirereklamo niyang babae ni Mr. na si Jeneline. Ito po ba ay maaari na pong magamit ni Nikki sa pagsampa po ng formal na reklamo laban po dito sa dalawa? Dito po kay Mr. at dito po kay Jeneline? Yung pagdating po dyan sa mga pictures na ipinipresenta ng complainant, ipapa-check natin po yan sa pagdating sa pag-filing kung yun ba ay pwedeng gamitin na ebidensya, kung admissible ba yan sa korte, kung paano yan nakuha na mga ebidensya. Pero po, sa tingin ko, pwede siyang magsampa ng kaso na yung nirereklamo niya na yung asawa niya at saka yung sinasabing kabit sa violation ng concubinage, which is a criminal case po yon under revised penal code. Ipresenta niya lang po yon kasi hindi naman po kami ang mag-appreciate ng mga ebidensya. Isasubmit natin yan sa prosecution para i-determine po nila kung pwede yan magamit bilang ebidensya o hindi. Depende po yan kung pwedeng sabihin na admissible or not admissible. Pero po, sa tingin ko, may mga iba pang ebidensya na pwede siyang ma-produce tulad ng mga testimonya. Halimbawa, yung sinasabi niya kanina na yung pumunta yung
si Jenilyn sa bahay nila, may testimonya yung anak niya, pwedeng na yun na gamitin. Or so, kung may mga iba pang testimonya na nakikita na itong alleged na kabit ay, kumbaga na ibinabahay, kung saan sila pumupunta, di ba? Kung makakuha ng iba pang mga footages, CCTV footages, etc., na pwedeng gamitin na ebidensya na magpapatunay ng kanilang relasyon. Dito, sa programa ninyo, pwede po yan siguro magamit. Hindi kulong ang magiging dito ng Paramore kasi ang may kulong lang po dito ay yung lalaki. Yung babae, ang nagiging usually, ang dyan ay dischero or pagbabawal sa kanya na pumasok sa isang particular na lugar, makalapit dito sa lugar ng halimbawa ng mag-asawa or kaya sa lugar ng babae. Ganyan po. Mas mabigat pa nga po na pwedeng i-file na kaso laban dito sa asawa ng nagrereklamo ay yung violation ng RA 9262 or yung Violence Against Women and Their Children Act. Kasi ito po, papasok po ito, yung marital infidelity, pwede po siyang pumasok sa sa violations ng ang RA 9262 kasi po yung kanina na sinasabi ng complainant na nakapagdudulot sa kanya yun ng mental and emotional anguish or torture nung pagkikipagrelasyon ng kanyang asawa sa ibang babae, swak na swak po yan dyan, pasok na pasok po yan na elemento dito sa psychological abuse or psychological violence na pwedeng ikaso nitong complainant laban sa kanyang asawa po. Kung mapatunayan na, kumbaga, nakikonspired, may conspiracy itong other woman, itong Paramore, na nagdudulot, nakakapagpadulot ng ganong emotional anguish dito sa or kaya kumbaga nagtutulungan sila, kung mapatunayan na nagtutulungan sila, may penalty din siya under RA 9262 na pwede siyang makulong. Ayun. Ako po, gusto ko din siyang sampahan ng kaso kasi pinapahiya niya ako talaga online. Ang dami nakakabasa, pinagpepestahan nila ako sa comment section ng mga kung ano-anong kabastusan. Pati yung mukha ko, pinupost niya, buong pangalan ko, pinupost niya. Desidido ka na ituloy yung kaso laban sa kanila? Sa kanilang dalawa. Sa kanilang dalawa? Sa kanilang dalawa. Okay. Pero kung si Marvin lang naman, ma'am, hindi ko... gusto ko lang sanang tanungin si Marvin ngayon, magkaharap itong dalawa, kung sino yung pipiliin niya, partner. Sino yung pipiliin mo dito sa dalawang ito? Si Nikki ba, na asawa mo, o itong si Jenilyn na naging karelasyon mo? Yung asawa ko po, para mabuo yung pamilya ko. Sorry sa lahat ng nagawa kong mali.